3, 2, 1. Nagadoon ay paiguyot mo, dati pa yung factory debate. Teka na, teka. Hindi tayo sangaw, Teka sa mga. Animal ka kasadi mo nagdigos. Ano, kasla kay bubo ang mapiyot ah. Ayan ang tuwang kayo, Ben. At tagal kayo, Beng, tano makabuya mo dyan gilikod. Ayan, barangay tanong. Ayan, salamat apo, dagiti barangay tanog. Salamat po. Nga atid dog, tikukwa na. Nangakuha na. Batuta da, kapagpakul da no, daga-apa. Gari kayo. Utpakaw namin mananupingan. Nyaman ti mapuyaw. Hanyo nga gayao. Anyo tuladan. Dato yan. Hi. Hello. Ay, oh. Ako naman. Datoy. Siyempre, kasi English hero. One. What's your name? My name is Alpican Domingo Angkadan. Wow! So, bigla yan. English. Ganito ka rin. Makasuro kayo English daw. One. How much are you old? 21 years old. Oh, 21 years old. Agsuwaw si ka. at the girlfriend mo. Ay, wala po. Wala. Kasta nga talaga tibiyag. Kasano Tanggapo. kasano nga ka-girlfriend dataw? Ah. Sumungad pa ilaan talaga daywandang. Tapay. Agat pugot. Na ang late. Awanin baga. Eh. Ayan, good evening. Ano yung nagan ulit? Alpican po. Alpi. Manong taon mo? May kaiwan po. 21. Uy, nasapa ka nga nalungtot ah. Alpi, nagka-girlfriend ka na? Hindi pa po. Hindi pa. Kaya mo tagka-girlfriend? Kasla si Kapay Lugi ah. Alam mo, Alpi, malapit nang magunang ang lubong. Kaya agawaan mo nang magbayo ng magbayo. Oo. Kaya mo maka-girlfriend iti bakla. Chusi ti animal. Kabutang nakaingin. May trabaho si Alpi. May kapain po. May trabaho. Hindi pagkain. Tinatanong ko kung may trabaho. May trabaho ka? Magme-mega po ako. Agad abunaw. Mega farm. Nag-abuno ka. Paano mag-abuno? Kaganon-ganon ka lang. Alam mong magraop. Ay, nagbubuhat Ay, lang daw siya. uy, makabagkat dati nga lang langam. Ay, napo, kasla pagmulagat na ukal. Ilan taong ka nang nagbabagkat ng abuno? 10 taon na po. 10,000 years na. Ay, 1 year. Ay, 1 taon na. Hindi naman masakit dito mo tapayag ka. Hindi, kaya mo. Gusto mo ibang trabaho. Magbubuhat ka din pero lungon ang Nalaglag ang basay. Amo kaya tajay ko. Ang mamingin di ba tapurinarya ti suling daos ba? Wow. Ajay, nung makabagkat ka, agsuon ka lang, agkuha ka, agsuro-suro ka ti barangay. Wayne. No atag bugbugso nga karubayo. Awito mo di brosyo tilungon me. Ay, dato yan. Ayan, ako si Auntie Suling. Ako din. Kilala mo ako? Hindi rin kita kilala. Ako din si Auntie Kalingin. Kilala mo siya? Hindi rin. Hindi rin. Quits lang. Kasta nga talaga. Ayan. Nag-love missing. Si Kansamo ti binalsa muda animal. Ato na lang lista dakulap mo. Kasla kararwa. Dato yan. Nakakaintindi ka ng Ilocano? Opo. Kastoy. Pasamo ka garo. Magpasama ka. Ito. Magkakansyon kami ng Ilocano sumniingin kung anong hinawakan ko sa parte ng bagbagimaw. Yun din yung hawakan mo sa parte ng bagbaginiingin. Gusto mo yan? Joke lang ito. Kung kunyari hinawakan niya yung ulo mo, hawakan mo din yung ulo ko, gano'n. Hawak-hawak lang. Hawak lang. Mula ulo, nga agpap, pababa, nga agpap, Ay! Oh! Apay ngay napatol mo lang! Apay ngay! kasi karot manipot ulo, nga agpap, Oh! Ako rin kaingin! Apay yan. Bagong sagitan at bari-bari ka pa eh! Kayo. Hangko nga pagin... Kanta. Ay, agsala kang kal. Ay, ako rin Kanta ba ang kal? Anak kami papabay na ng call, naka-video ka di YouTube. Angkal, kumiti, babuy-buyayaw. Laok ang kal, timapuyayo. Han angkel tati imbaga ti purinarya laog garod ada kumidina.
O, diyan kami na kung kumili na kami po. kung Ayan, kumili. Salamat Apo. At least Awan, nabayatan trabaho, kami. Sige, itulugtan. Itulugtan. Thank you, Uncle. Nabawasan trabaho. Wait, thank you. Pasensya na Apo. No na-distract kayo. No nabainang kami matawan maaramitan may request da. Ayan, nata kami Apo. Kaya Wait, kami kaya may perform. Apo. Timang kisay tinadingit ti pamilya nga nasitngan. Ngan aw. Suda mo tim pagadang kay. Aan, pinaguntanda kami. Hindi suna sa apa. Galing. Uy, amok sila na dato. Inya. To sino? Apaya. Adarit-rit na tiyo. Okay ka lang. Okay lang. Opo. Hindi ka nakiktot sa lakay kanina. Opo. Kaya mo yun, insamuda ka kuha niya. Ipuso dato ng isang plate. Ayun kinakay. Dito ka lang garod. Ayan. Naligo ka na. Opo. Kailan? Kanina ng bago po. Ay, bumangluso. Bumangluso. Tatay pa yung lagay ang bigat. Ayan. Iingay. Abaya. Dato'y siguro kung kuna na lang di bagbaga ng agbagbag kat ya buno. Taapay. Mayaman dato. Tapay kameng. Di kita naging kukuna na gadungan dagana. Awit na nga dagatagi jay. Tata, dato yan. Di ba ang sinabi namin kanina, kakanta kami ng Ilocano song, kung anong hinawakan ko sa'yo, hawakan mo din kay Ingay. Ganun ang mga ulong at pababangag. Hampo nga pag-interesan data, damag kastak para dakdakul pay. Ganto ha, kung anong ginawa ko sa'yo, halimbawa, hinalikan kita, halikan mo rin siya. May inasuleng. Kasi si kapay lugi ho. Siyempre, halikan kita, di babaalas ka din sa Wen, nahalikan mo din ako. Ako nga hindi ako ma-react sa'yo. Okay lang yun. Apay niya dati timukol aya dito eh. Ay, belt bag. Kung lips-lips ka kayo, kay ikaw. Taapay. Mabsuga nga dagaw. Tapay kameng. Adok karga na. Dada yan. Hawakan mo yung kamay namin tapos sasayaw tayo. Ayan. Ubeng, tugaw kayo. Ayan. So this time, sayaw tayo ha. Maestro, pasaw. Maya mo. Ang kakapsot yung kanista tayo. Inyalam tayo sa agot at tayo. Inggutat mo pa eh. Alay. Nagaw, maestro. Palakpakan tayo ba? Wow! Nakasarap tayo ay alam na. Gargaw! Wow! Kasi inasinan nga bulati ha. Alay, kulay. Watch me win, watch me nay-nay. Watch me win, watch me nay-nay. Watch me win, watch me nay-nay. Animal ka, wala ang grug-grug di brak mo data sa alam, nariga ka sa mga. Hindi kasi na di man ako makamaulaw ako. Wen, ang muna ingat nga to data imam tadapugot. Sumaplit bes. Napanap na pa siya. Hindi. May asa. Sinap yung napanap na Sala ka bartaw. hindi palasa. Napanap na pa siya. Una na ay makapabakti na. Aguray ka. Inan ang pangalan mo? Alpicam. Alpe. Aguray ka alpe mo unay man ti wasiwas na wasiwas tatakyak mo. Nagpa-distip na utuladan na. Kasla ta pugo. Napanap na pa siya. Una ay alpi. Kumarang ka ito'y alpita at tugaw ka. Up! Tagkuti matay. Datoy. Mo, nila Margaret ti Brahma. Dili ka lang. Tugaw. Kanta ka ng Tugaw. O data na agtugaw ka. Sit, sit, sit. Okay. Ya. Hoy, mga aso. Payod, aso lang mga aso. Dato yun. Inig ka makulong. Oh, kasta. Ay mababay na. Inig ka makulong. Ay Nakaguray ka. O impagam ka na. Pangkanta ka. Di ko na nagikansyon. Inig ka makulong ko na nahan lang nga papispisan. Anong ginawa mo? Maminsan pa yun. Ipusin kang isa na. Inig ka makulong ko na lang. Nagayo ka pa ayaw ka. Inig ka makulong. Ay mababay. Bulodo magtatugaw mo anak. Bulodo isuplik mo lang madamdama. Abi, anong ginawa mo kasay? Kapanakin sa gunnaw. O may sama pa nga tugaw. Ay,
salamat. Aday, bulutong may mampay lang pagtugaw natin nga suleng. Thank you ka anak ka. Inigamak. Agore ka, kaya sumarutin ti ulaw. Anong susunod sa ulo mo? Ano dito? Oh, di ba mo? Medyo nalawa mo tanay. Apay simsim po ka maya katabak ko, nagsugno mo tatabok mo. Inigamak mo ay mababain na. Inigamak mo ay mababain. Si Kakanaw. Kasaumong. Inigama. Amok sinda naman dato yun. Hindi niya. Puro. Inigamak mo na lang ay ada yung kapay ayato. Inigamak mo Ay Aguray ka. Mabitog ko dato yung maukrad na kalauon. Ay na, bakit din ingay? Kapaya. Kapay balak ko nga talaga sikuga ko. Apay. Bakit din ang muna dati nga tinugtugan ka? Ayan, inyati sumarno timuging. Baba timuging mo, inyat Ano muging susunod? niya sumarunaw. Ano to? Ilong. Oh, Ilong. diba? Anong English ng ilong? No. Oh, very good! Diyan tayo sa Ilong. nose. Inigamang agong. Aguray ka suling, aguray ka. Kaya, Nagangsag! umihi ka kanina. Napang ka nagpauy-uy niya. Amtoy tapunasan ta. Asan yung inawak mo kanina? Ay naginyig mo. Datoy, amtoy tapunasan ta. Nagangsag mo datoy, imam. Punasan ta. Punasan niya. Punasan ta. Punasan lang. Mabalinaw. Oh, di ba? Instant nakahawa ka ng pipit. Pipit ng bakla. Hinigamak agong nga kadugtog ko. Hinigamak agong nga kadugtog ko. Aguray, magangusun na mo ha. Oray nga ron, sino tumananga nga makakas kinyayo? Hinigamak agong kuna na, kaya tayo kapay natin. Hinigamak agong. Kakaroon pa kayo. Mahal ka. Agong nakadugdog ko. Inyati Babati agong. Kabuton ko tangipan ng kawalaw. Paya. Ato sumuraw. Iti tayo te. Ang mabalinting iwat ubing. Alang ang kawalo na di makagat sardinas di mana. Ay mas. Gusto yan. Tita Apo minatayan dumawa taman titinapay. Ano anong di tinapay? Karuso idikina tay palamang ko. Ano yung balas ka dugyot? Nya kataraman na idikina. Namuskul mo tatatartar. Ano? Ma'am! Uy, kasi kapay lugi ah. Amang dati malaglangip ko, hindi Ah. ubingak. Apaya. Apang kami tiya ka sa di parbangon. Wen. Nakita ang alati bunubon. Wen. Akat bunubon. Ito tayo timid. Timid. Inigamak timid ay mababainat. Inungwak titimid ay mababainat. Dituyang ka masamalanan. Inungwak titi. Ha? Basta si kapay lugi ah. Inungwak jay timid. Ay, ada sumurat! Dahil na buhay na! Animal kasi siit mo ti sardinas. Ay, ada yung kapay ay ayatan. Inigamak timid ay mababaina. Uy, adala sana di ko na. Jay? Skin nut to. Inya lasa na. Napgad. Napgad nga pumayad. Uy, kasto di kang kanog. Inya. Yung pumarbangon. Matukay mo ta subi-subay. Uy, nakaraman ka magkasta siguro. Doon ka taparbangon.
Diyan nga nagkaw-kaw tagmalaw. Maya mo dagiti barukong mo eh. Kasla, naimas na masagpawan ti papaya. Inya ti baba, ititimik. Ngay ngamot ko ka sa araw mo. Sumaplit si ka sa kauna. Kung ano na yung pagkasaro mo. Inya ti baba, ano ito, ano to? Leeg. Leeg. Inig ka magtangad, ay mababaina. Kinapusak ti tangad, ay mababaina. Kinapusak ti tangad, kuna na, ay alayo ka pa. Kinapusak ti Oh, kasta. Kita magutok ni Ingay. Sige parang patulan na kaningin. Ako tugta kami kasi mo niya. Ali Inaprusak ti tangad. Wow! Ay, Maminsampay parusukak tarupam. uy, nagmayag siguro maasawa na to. Weng. Uri na papa kayo. Pagpagunta mo, gingiit ka. Uri pugpugupugum siguro dito pakpak ko lang. Inya, ti baba, itengag. Babati tengod. Datoy, nga tawag mo dito. Nga tawag mo dito. Agludluding to. To. Ano tawag dito? Dip. Dip. Tayo na Okay, tayo. tayo na tayo. Na, Datoy tayo na nadaanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Alpay, agpili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly, tire black. pagpili ka ano, niya kayo mo. Petroleum jelly, tire black. Kaliwa o kanan. Nay, Nay, namin tayo, maday. Kumitang kes. uy, ingay! Ano yan? Sa mga rin na isapli dito. Nya. Igas mo. Dito tayo yung baruko. Kung Ay, anong... saglit lang, Alpi. Tignan mo rin para hindi ka lugi. Wow, may laman. Kita man yun. Mati ka makalugi dito yun. Upa nga guyod dato. Alam mo yan, wala pang nakakwan dyan, nakaramas. Virgin, Oo, wala pang nakaramas dyan, wala pang nakakiss, wala pang nakakunot dyan. Wen, si kapay laag. Ngam, nakunot ang balot. Malpas mo kunutan. Oh. Daya, sakti bayabas. Apay kadaya sa Ano may fiction nga. Diya mapuputan, nagtatamungay ko. Maruros. Dito yan. Tita yun, baruko. Inigamak ba? Wala pa. Awan pa, Excited ka naman. nautog mo takarkar, ma'am. Inigamak baruko. Aguray ka, anungal ka. Barukong ito baling iwan. Ano? Inigamak baruko. Ay na. Ay mababaina. Inigamak baruko. Hindi ka na! Kanina niramas ko. Ano? Oo, ramasin mo rin. Inigamak baruko. Kulalay, salay. Inigamak baruko. Kuna na. Ay ada yung kapay ay ayatan. Ingat. Dalawa. Wah! Baina. Naman. Kinautkot baruko. Ay ba? Baina. Kinulikot mo ngay. Ay ba? Narangkas na ito yan. Kinaplusak marukong muna lang. Ay hada yung kapay ay ayatan. Inungwak marukong. Putong nga talaga. Hinya mo gamit tapay od mundes. Makapirdis sa lungat. Nagrigat ang birok kwarta. Alay. Oh, pino ko. Gamitan ko ay kasi baka matalimudaw ah. Ang may tuluyan natin kumiditan. Animal ka. Di pagpadas mo pa ilang kang papapajigar terpantino. Ako rin kaililis ko mampa. Amay bikong na pantay. Sige. Inungwak baruko.
Nakataliwang mo. Itaya na ba yun? Sige. Maya nga karuba dati ang malagpadigaw. Ano yan? Inungwak. Itaya mo. Inungwak baro. Ay! Ay, namali. Mali. Malaki ito ng barukong mo kasi. Ulay. Ay, nir-nir dati. Di ba nagkita namin nakasagot tog naman gas? Inungwak baro. Inong Nanakariya. Ay, sos, nagdadakkel ko silak na. Kaslalababon nga baka. Inong wakbaro. Ako na! Bago mo i-kiss, ikupit mo. Ikupit. Hindi ka Kasta, wow, awang mo titudo ngam agruar ti biruru ko. Ay na, makaamamling tay tsura. Abaw! Ngayon, kupit. Nagiyak lang kayo. Ikaw. Nagimar kas laking multi manok. Abas, ikaw mo. Ikaw mo para hindi masumangit yung dikti mo daw. Sige, wag mo nang ikaw. Iwar mo yung ngipin mo. Ganyan Ay pa. naapaw kas lakatam ah. Amo yun yung pagpuspusi ti mais ide. Yung unana. Sige. Diyan dati talong ang ipon ti lansa nga nakakasbay. Iwar mo lang yung ngipin mo para may remembrance si ingin. Nariga na labanda ka. Sige. Inong... Ay, katsasao. Sarkan tingilaw. Nagadugami kay paibuyot mo suling dati pa factory defect. Inong wakbaro ko. Ayusin mo nga sa Matintano. gitna. Ano mo, idagkat mo. Inong wakbaro ko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, ako rin nga. Oh, limitaw. Ay, nalmes. Ay, ito na. Ano ang susunod sa barukong mo? Naiduyaw mo dati bago ko. Hoy, ada chismis na. Anong baba ng barukong mo? Ito. Sumasakit pag ano? Pag malamig. Nya tawag mo dito, oy. Rusok. Rusok. Sa Tagalog ito, sikmura. Oh. Ano ang English nito? Hindi niya alam. Na? Rusak ka no. Rusak ka no. Narusakin niya yan. Na? Stomach, haan. Datoy, rusok, ti Tagalog na sikmura. Wow. Tinglis na indasan. Wow. Apay tayong dasan. Apay tayong dasan, in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. Isong ati English ti rusok, in the Son. Okay. Inya English ti rusok. Very good. Okay. Isong to ti isura yung ti module yung Iti tayo ayan ti indasan. Ano iti rusok natin panay mo to lang. Diretso mo panay mo barukong. Dati ni dalik kaong na. Inig ka makrusok ay mababaina. Inig ka makrusok ay mababaina. Inig ka makrusok kunana ay agayong kapayanan. Inig ka makrusok. Ay mababaina. Ano ang susunod sa indasan? Dito. Ano to? Atay dalik kaong na dito. Ano to? Yatabo na dito. Ang itlog. Pusag. Kita man ta pusag mo. Tataman. Na! Amore ka! Na mga namarunggay tayo tugtol ko agong lumigat. Apa yang naik? Kadagdagan! Uy, amon dyan na gana. Inya! Amon dyan, tigripo nga eh. Wal. Kapag ayusan di tanaw. Animal ka, lugnak. Ay na, nag-iimar mo. Apo minatayan, dumawata man ti irik. Apa yang naik? Itugtol ko to'y mapalabas makadomingo, bunubon dato yan. Alay, dito yung tayante. Alam mo asan dito yung sangka at itugan na ramen? Dato iti pagkutiko mo di puso. Animal ka! Dato tikot-tikot na, ay na ma-infeksyon na. Kita tawag.
Hindi balita na ipunga mo. Sige. Data ti pagputi ko mo. Atidog mo nga ne, oo. Ingin, atidog. Ay, win, atitog mo. Maya. Nung ipulpul na kinya dati, maltutana mo. Nagalas mo ta ako ni pusod mo. Uyaw ka nga nagadudagana. Si kakay na nagadudo na. Ay, na dati, do na nga dati, buk-buk na dati, suling titawag dito'y karog. Ano nga karog? Karugtong ng bulbol. Itay tayo ente. Pusod. Pusod. Alam mo magkutikaw. Oh, nakasursurwam. Magaling kang magsukel. Magkanaw. Sige, dahil tatitog at iso pagputi ko mo. Uray ni Kwam, tagatugkal tayo amo na magtiyak finger. Uy, nang muna. Kita man yan. Nagatitog ka. Inigama puso. Ay na! Amuray ka ni Malka. Buksilan na mo di puso. Ay na ba? Baila. Inigama puso. Ay na ba? Baila. Inigama puso. Muna na. Ay ada yung kapal. Inigama puso. Puso. Ay na ba? Uray lang sa bakita na sa kang mangsukay. Ay na. Inyati babati pusod. Datoy sumasakit pag pag naiihi ka. Ito, kapag kaming mga babae, pag may regla kami sumasakit. Ano to? Pusong. Pusong. Okay, pusong. Pusong ay sus! May sadangan lang. Madaanod ko dati alpay, patultulan. Ay napo, napagasmusi ka niyo. Kapag nga tinakal mo! Sick bubble. Ano bali Dito ita? tayo ayante. Pusong. Kasi mo baka mamakwa di ulo na. Baka mapatultula. Hindi ka magpusong. Di Ibaba na mo. naingulngal. Yan. Sige pa, ibaba mo pa kunti. Sige pa. Sige pa. Down! Mabitog ka kakitam. Ay, Babay lang. Hindi ka magpusong. Na! Pusong lang! Ay na! Kumilap bantay. Bagpad yung ngungo nga katungtong ko na tartarus ko na. Hamang nga ngungo, nagriga mga tarusan. Ang mga buntak sungon. Halay. Hinigamang pusong mula lang. Ay ana yung kapay ay ayatan. Hindi ka magpusong. Haw! Napahabol na. Inya ti baba ti pusong ni Alpe. Data nagpautan tituwa nga silang. Yan. Ang ganun, ang nagaganon. Ano yan yung inawagwag mo pagkatapos o magkatay. Ang mabuto tatabuan na may isa. Duduwa ka mabuto. Dito tayo, rabong. Diyan tayo sa rabong. Uy, kaya naman! Inigama. Ilaya mo mata dito. Makaigama kong tantado. Makaigama kong tantadagal. Pusal. Ayan naman kaya naman. Si kayo lang na duwa. Duwatan. Hindi ako pwede, siyempre babae ako. Okay lang kasing hawakan mo si Ingin kasi parehas kayong ukulan. Igatong mo tadang. Meron din siyang ukol. Sige. Bakla yan, huwag ka mag-alala. Sige. Aputin mo lang ha, dapat ipaturay mo yung magbulangay. Gano'n. Pangisuno ka mo, kuna na tao bing Kastanay! Pitakon mo, dati ukol ko, kaya mo. Alay! Inigama. Hawakan ko yung kamay mo para hindi ka mag-nervyos. Inigama ay di makatay na. Inigama ay di makatay na. Inigama kuna na. Ay atay kapay ay ayatay. Inigama ay di makatay na. Basta inigama tayo ay
Ay lintugon. Thank you so much. Thank you so much, Ate. Ayan, thank you so much, Thank you Bes. so much. Ayan. Ayan, for being sports. Ayan. May saman nga naawang nga palakpak para kini Alfie. Kamay sa iso na ako. Anang isay itiladingit ti pamilya nga nasitnan. Bago na ka nga itulod, aghay ka man pa di YouTube channel tayo. Tano tikas na mapalabas di manong aldaw ada di kan tumot YouTubeon. Malay mo may isa ka nga mapagasatan nga may kandagiti subscribers, kan followers, ti suling taos banta. Baka may kanda kay tigungunan nga ng paragsak kinyada nang runa dagiti habrod. Ayan, aghay ka maminsan pa. Ayan. Ayan, once again, maraming salamat sa'yo, Alfie. Kunin mo to yung baglapag meriendam na bigat. Ayan, thank you so much. Di ba kanina Alfe, sinundo na kay dya itatay itulod da kamo lang. Wow. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kin ni Alfe ta itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kay laong likod. Ayan, Alfie, kung mamimiss mo kami, huwag kang magpapakita sa panaginip na lang ikaw magpapakita. Pagpatagiinod ka lang tani managbubutong kami Alfe. Wow. Dagiti ka sa pulam, impabalon men. Kung dati kay kaya mo nga pabanglaw, impabalon mi muteng. Wow. At dami jas, ulos, tano di kaglamen. Hindi kanda ka mo iti kwarta, iti tabulsa mo, tayong bagla pamasahin, nga dumanon, kini San Pedro. Nagsapay lang kumata na sayaan, ti pakay karyam Alfe. Ayan, ijay ti umulwanan na tayo, iti pagbintakan ti inay. Apo barangay tanod! Apo iti barangay yaw! Lisyan yung benta dakos nga may sagay. Barangay tanod! Dakos nga may sagay. Ne, pamilya ni Alfe, gudgudin yun, di manaw. Bureka! Ayan. Ay, naging funeral boys! Ipagkayaw, tayo tulog tayo. Ne, awan tumantalyawag. Karuba makayaw, talong nga baboy pinartida. Tayo. Nainyan. Ay! Ay, naaliti. Ay, din tulog mo! Anin ko kaya. Ay, utok na di ka nalasatan! Ay, adik ko. Akal! Ne, mapangkan ka ni San Pedro. Alright! Ayan, nanabot yung first time meeting. Ang kayo pa mo gawin, nakakatawa kayo pa aging gana alas 12. Once again, maraming salamat sa iyo, Alfie. Ayan, hangkal pa'y nagawawin apo, tati ipaay iti suling daos ban, kada kayo tatangarabi kasla halo-halo. Umun-unog umimimas, rumaprabi puminpintas. Palakpakan tayo, lantiga suling. Salamat kinihin! Salamat! Daimang! Salamat!